Yo, what's up mga ka-gadget? It's another day, panibagong vlog para sa aking channel mga ka-gadget. Mayroon tayong tanggap ngayon, Benamano, Realme C1, yan, basag, LCD, no? Sayang kasi sa mahal po ng LCD ngayon, tapos babasagin nyo lang yung inyong unit nang dahil sa konting hindi pagkakaunawaan, no? Sayang yung pera, no, mga ka-gadget. So tara mga ka-review, simulan na natin gawin to. At samahan nyo ako, panoorin nyo tong video na to kung paano. Dito naman mga ka-review dito sa unit na ito, wala naman tayong dapat ingatan dito kapag bubukas. Wow! Pwedeng daliri o kamay or mas mainam. Ito. Pag nakakita kayo ng technician na putput akong kuko, ibig sabihin, no, maraming gawasin sa araw yun. What? Paldo yung paldo. Maki, oh. Yeah. So, syempre, unang-una, bago nyo talaga bulat natin, hanggalin nyo muna yung SIM card. Yan. Okay. Malawa. Ready na. So, yan. Yan lang yun. So, wala nang kayong ibang gagawin. So, remove natin ito. Yung pinkan niya, yung sakit niya sa likod. Yung pinaka-support dun sa motherboard ng unit. Testing muna natin yung LCD na ikakabit natin. Para na sa ganon, dire-diretso tayo, wala na tayong
defective man yung LCD na nabili mo, pwede mo ba ibalik? So, Realme C1, dumisplay yung LCD, touchscreen na lang ang problema. Dapat na-check din lagi yan, yung touchscreen. Kita nyo? So ayan mga ka-review, kumana. So try tayo dito sa emergency. Tama 11 eh. So, ayan. So, dahil tested na, na-try na natin yung LCD. So, sunod natin gagawin, ipipit naman natin siya. Pinimpers ang isagad doon, hinahayaan ko lang siya na mag-fit-in, no? And then after nyan, ibit natin to. And then may hinahin yan. Mabagal man, at least maganda yung pagkakatikit. Yun yung discarte ko doon kung bakit bihira lang talaga makapag-back jump.
problema ng mga ganito. Sisirain nila. Sige po, ma. Sige po, ma. Bye. Ingat, love you. So ayan mga ka-review, nagawa na natin yung unit. Pwede na itong gamitin ng may-ari. So ayan mga ka-review, hanggang dito na lang yung aking video. Kung kayo'y bago sa aking channel, napadaan sa aking video, huwag kalimutang mag-hit ng subscribe doon sa baba and click notification bell para lagi kang kayong updated sa aking channel. So, peace out.